Ina, sinadat. Yan. Ay, sakit. May photos. Tingin ka lang dito. Concentrate tayo. Hindi na si Juan na mag-dance na. Dadangyan, Is the hard part there? Ikaw na yan, te. Ako na po? Ingat, ingat yan, ingat. Babalik ka sa umpisa. Shit. Namatay! Ate! Tinitinan mo sa black eh. Huwag mo sa black. Hindi man ako nakahawak sa computer eh. Ano mo yung basta sa ablo na yan? Auntie? Mamatay ka ulit. Ano to? Look, we are here in this park, you remember? Here I am watching now. Okay. Ingat, ingat ba? Ah! Shit, you! Pakwa ka yung yun eh. Natakot ako doon. Ang puso ko. Stupid Maya. Sabi ko, ano ba yun? Iya, Alam mo laptop yan, ako.